Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig ng mga kwento sa inyong channel. Ako po ay si Ferdinand, pero Mando na lamang po ang itawag niyo sa akin, gaya ng tawag sa akin ng karamihan. Hindi ko na tinago pa ang aking pangalan at palayaw, dahil sa batid ko namang marami akong kapangalan sa buong mundo, kaya't maitatago ko pa rin ang aking pagkakakilanlan. Mahilig akong makinig ng mga kwentong kababalagan, tulad na lamang ng mga aswang, engkanto, parang at iba pang mga kababalaghan na maging ako ay kaya kong patunayan na totoo talaga ang mga yun. Sa kadahilanang ako rin mismo ay nakaranas ng ganong klaseng katatakutan, kung kaya na may nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan patungkol sa sinasabi ng karamihan na aswang. Nakatira po kami ng aking asawa sa lugar ng Siquijor taong 1998. Nang mga panahong ito ay gusto na naming magkaroon ng anak, ngunit hindi kami makabuo-buo o sa madaling salita ay hindi pa kami nabibiyayaan agad ng supling. Subalit pagkaraan ng mahigit 1 taon ay nabuntis ang asawa ko, kaya naman walang pagsidla ng sayang nararamdaman ko nang malaman kong nagdadalang tao siya. Bali kaunting pagpapaliwanag ko lang sa lugar na tinitirhan namin mga kalakbay. Nang mga panahong yun, bagong salta pa lamang ako sa lugar na yon. Tubong Leyte kasi ako at nakapag-asawa lang ng taga Siquijor. Kaya't noong matapos naming magpakasal, ay nagmungkahi ang asawa kong sa kanilang lugar na kami manirahan, para naman daw hindi malayo sa kanyang pamilya at kaanak. Ako naman, dahil mahal na mahal ko ang asawa ko, kung kaya't walang pagdadalawang isip na agaran akong pumayag. Kahit natuto lang mga magulang kong sa lugar ng asawa ko ako manirahan. Noong una pa nga'y nagkatampuhan pa kami ng aking ina dahil sa halos mag-iisang linggo niya akong hindi kinakausap. Pero noong isang araw bago kami umalis ng asawa ko papunta nga sa Siquijor, ay hindi na ako natiis pa ng aking ina at kinausap niya ako. Bago pa man kami umalis ng asawa ko, ay binilinan ako ng aking inang mag-iingat umano ako palagi dahil bagong salta lamang ako sa lugar ng asawa ko at hindi ko kilala ang mga taong naninirahan doon. Ay naku naman, Nay. Matanda na po ako, Nay. Huwag na po kayong mag-alala pa sa akin. Kayang-kaya ko na ang sarili ko. Minsang wika ko sa aking ina para mapanatag na siya. Sinabi niya namang makinig na lamang ako sa kanya dahil sa hindi niya talaga may iwasang mag-alala sa akin, sapagkat bunso niya akong anak at kung pwede nga lang talaga ay sa amin na lamang kami titira ng asawa kong si Vilma. Kaya lang ay ayaw ng asawa ko. Hindi naman pwedeng hindi ko sundin umano ang kagustuhan ng asawa ko dahil baka yun pa ang maging mitsa ng pag-aaway namin palagi. Noon ngang naroroon na kami sa lugar ng asawa ko ay masasabi kong liblib pa yon at malayo sa sibilisasyon. Magkakalayo rin ng mga kabahayan at tanging ang habal-habal na motor pa lamang ang nakakapasok sa purok na tinitirhan namin at napapalibutan din ng mga talahiban at nagtataas ang puno. Noon ngang nagbuntis ang asawa ko ay naging maselan ng kanyang kalagayan. Palagi siyang nagsusuka at nahihilo. Ayon naman sa biyenan kong babae, marahil ay dala lamang yun ang paglilihi ng asawa ko. Kaya naman palagi ko siyang pinapaalalahan ng mag-iingat at huwag masyadong magkikilos. Sinabi ko ding hintayin niya lamang akong makauwi galing sa trabaho at ako na lang ang gagawa ng mga gawaing bahay. Kailangan ko rin naman kasing magtrabaho dahil sa kailangan namin ng panggastos sa araw-araw. At isa pa ay nag-iipon kami ng pera para sa panganganak ng asawa ko. Kaya naman sa tuwing pumapasok ako sa trabaho, ay inihahabilin ko ang asawa ko sa mga magulang niya. Tuwing papasok ako sa trabaho ay dumadaan muna ako sa bahay ng mga magulang ni Vilma para patingnan ito. Sige na, iho, pumasok ka na sa trabaho mo. Huwag mong alalahanin ang asawa mo. Mamaya lang pagising ng bunso kong anak na si Mildred, papupuntahin ko siya sa bahay niyo para may kasama ang asawa mo. Uwi ka ng biyenan kong lalaki. Salamat po, itay. Sige ho, aalis na po ako. Tugon ko sa kanya. Araw ng linggo, hindi ako pumasok sa trabaho
para masamahan ko ang asawa kong magsimba. Nung nakaraan pa kasi nakiusap itong samahan ko raw siyang magsimba dahil simula nang naging maselan siyang magbuntis ay hindi na siya nakakapagsimba. Nung nasa loob na kami ng simbahan, habang nakikinig kami sa misa, ay napansin kong titig na titig sa asawa ko ang matandang babaeng nakasuot ng belong itim. Hindi ko alam kung napapraning lang ba ako o ano, dahil sa tuwing sinisipat ko ang matandang nakaupo sa kabilang upuan, ay kakaiba ang titig na pinupukol nito sa asawa ko. Ano bang problema ng matandang yun? Bakit ganun na lamang kumakatingin sa asawa ko? Ay nako, patawarin ako nang nasa itaas. Wika ko sa aking isipan. Makaraan ng ilang minuto ay ganoon pa rin. Panay pa rin ang pagtitig ng matanda, partikular na sa tiyan ng asawa ko. Kaya't hindi ko na napigilang isiping aswang ito. Hindi naman kasi lingid sa akin ang mga usaping patungkol sa aswang. Laking late rin naman ako at may mga kwento-kwento na akong naririnig patungkol sa mga aswang at sa iba pang kababalaghan. Wika ko pa sa aking isipan, kung hindi nga lang talaga nagsisimba ang matanda, ay aakalain ko talagang aswang ito. Wala pa man sa kalagitnaan ng misa, ay nakita kong tumayo na ang matanda at marahang naglakad palabas ng pintuan ng simbahan. Nang mawala na sa paningin ko ang matanda, ay ibinalik ko na ang pansin sa pakikinig ng misa. Noon ngang makalabas na kami ng simbahan, ay sinabi ko sa asawa ko ang tungkol sa kakaibang pagtitig ng matanda sa kanya. Tinanong ko siya kung kilala niya ba ang matandang yon. Nagwika naman siyang bagong lipat lang umano ang matandang yon sa purok namin at nasa dulo ito naninirahan. Napakunot noon naman ako at napapaisip dahil sa hindi ko alam na may bagong lipat pala sa lugar namin. Sa bagay, wala naman kasi ako araw-araw sa bahay at kung minsan ay madilim na ako o nakakauwi. Sinabi pa ng asawa kong mabait daw ang matandang si Aling Letty at kung minsan ay namimigay pa nga raw yun ng ulam, kaya't huwag kong pag-isipan ng hindi maganda. Kaya siguro ganoon na lamang kung makatingin ang matandang yun sa'yo. Sambit ko. Ngumiti namang nagwika ang asawa kong wag ko nalang pansinin ng matanda dahil kilala niya naman yun. Isa pa ay mag-isa lang daw na namumuhay ang matandang yun sa dulong purok. Talaga? Teka lang. Wala na bang pamilya o kaanak man lang ang matandang yun at hinayaan na lamang siyang manirahang mag-isa sa dulong purok? Tanong ko sa kanya. Naisip ko kasing nakakatakot na masyadong manirahan sa dulo dahil sa wala na yung kabahayan at puro mga nagtataas ang punot talahiban na ang nakapalibot. Nakakatakot dahil baka mamaya ay may lukulukong magawi doon at mapaano pa ang matanda. Umiling-iling ang asawa ko at sinabing naawa nga daw siya kay Aling Letty dahil ayon sa kwento nito ay itinakwil na siya ng mga anak at maging ang mga kaanak ay itinakwil na rin siya sapagkat matanda na at wala nang silbi sa buhay. Nakaramdam naman ako ng awa at nasambit na lamang sa sarili. Kawawa naman pala ang matandang yun. Hinusgahan ko kaagad ito ng kung ano-ano kanina at napagkamalan ko pang aswang. Tara na, pumunta na tayo sa palengke para makauwi na tayo kaagad sa bahay. Yaya ko sa kanya at inalalayan ng maglakad. Habang naglalakad nga kami papunta sa palengke, patuloy pa rin kami sa pagkikwentuhan tungkol sa matanda. Sinabi ko naman sa kanyang mag-iingat siya at huwag masyadong maglalapit sa matanda. Naramdaman ko namang naiinis ang asawa ko sa sinasabi ko. Dahil sa nagwika itong pinag-iisipan ko na nga ang matanda ng hindi maganda, tapos ngayon ay pinagbabawalan ko pa umano siyang makipaglapit. Hindi naman sa ganon. Ang sa akin lang naman, huwag kang masyadong makikipaglapit doon sa matanda. Dahil sa hindi naman natin siya masyadong kilala. Malay ba natin kung ano ang rason kung bakit siya itinakwil ng pamilya niya at ng kaanak niya, di ba? Mahabang pagpapaliwanag ko sa kanya. Ikaw pa naman, madali ka lang nagpapaniwala sa ibang tao, lalo na sa mga ipinapakitang kabaitan ng mga ito. Mamaya niya na may kung anong sekreto pala ang matanda kaya pinaalis ito ng sariling pamilya. Dagdag ko pang wika. Hindi naman umimik ang asawa ko at sa palagay ko nga'y naiinis na ito.
Kaya tumahimik na lang rin ako at agarang sumunod sa kanyang maglakad. Hanggang sa noon ngang matapos na kaming mamalengke, ay hindi pa rin ako pinapansin ng asawa ko. Kaya naman ako na ang humingi ng paumanhin sa kanya. Kung naging iba man ang pagkakaintindi niya sa mga sinasabi ko kanina. Kinagabihan, nang nasa kasarapan na kami ng tulog, ay bigla na lamang akong naalimpungatan dahil sa nakarinig ako ng malakas na kalabog sa taas ng bubong. Para yung isang bugkos na bunga ng nyog na nalaglag sa bubungan namin. Maging ang asawa ko ay nagising din bigla. Napabalikwas ng bangon at nagtanong kung ano ang nangyayari. Sinabi ko naman sa kanyang wala yon, bunga lang ng nyog na nalaglag. Matulog na lamang siya ulit at sisilipin ko lang ang labas ng bahay. Nang muli nang humiga si Vilma ay bumangon na ako para tignan kung ano nga ba ang nalaglag. Batid ko kasing hindi iyon bunga ng nyog sapagkat napakalakas ng pagbagsak. Sinabi ko lang sa asawa kong bunga lang ng nyog ang nalaglag para hindi ito maalarma at mag-alala pa. Noong makalapit na nga ako sa pintuan ng bahay ay bigla na lamang akong nakalanghap ng napakabahong amoy. At para bang may nagtapon sa bakuran namin ng patay na hayop. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng mahihinang kaluskusan sa gilid ng bahay. At kasunod nun ay ang malakas na kalabog. Kaya't agad-agad na binuksan ko ang pintuan para alamin kung ano ang ingay na naririnig ko. Pagkabukas ko nga ng pintuan, ay agaran akong nakapatakip ng ilong at napatingin sa bagay na nakasabit sa pintuan ng bahay. Nung matitigan ko nga yun, ay nakita kong nabubulok yun na karne ng hayop. Sandali pa akong nagulat at nangatal ang mga tuhod ko dahil sa pagkabigla at takot na nararamdaman. Dali-dali kong tinanggal sa pinagsasabitan ng karne gamit ang isang dipang kahoy na nasa gilid ng pintuan at tinignan ang buong paligid. Para malaman ko kung sinong demontres ang nagsabit ng karne at ano ang pakay nito. Putakte, kung sino ka mang demontres kang nagsabit ng karne dito sa bahay ko, siguraduhin mo lang na hindi kita mahuhuli dahil kapag nalaman ko kung sino ka, sisiguraduhin kong dila lang ang walang latay sa'yo. Galit kong sigaw at lumabas na nga ako ng pintuan. Ilang sandali pa ay naulinagan ko na ang asawa kong naglalakad papalapit sa pintuan. Nang makalapit na siya sa pintuan, ay kaagad na nagtanong kung ano ang nangyayari. Bakit ako nagsisigaw ng alanganing oras? Sinabihan ko naman siyang huwag nang lumabas ng bahay at bumalik na lamang sa kwarto. Mamaya ko na sasabihin sa kanya ang lahat. Nakita ko namang agaran siyang naglakad pabalik sa silid namin. Makalipas ang ilang sandali, ay wala pa rin akong naaaninagang tao o hayop man lang sa paligid ng bakuran namin. Kaya't napagpasyahan kong ilibing na lamang ang karne sa bakuran ng bahay. Matapos yun ay bumalik na ako sa loob ng bahay. Naabutan kong nakaupo ang asawa ko sa gilid ng higaan at hinihintay ang pagpasok ko. Agad niya akong tinanong kung ano ang nangyayari sa labas ng bahay. Sinabi ko naman sa kanya ang nakita kong nakasabit na napakabahong karne sa labas ng pintuan. Kaya sa galit ko ay hindi ko na napigilan ang aking sariling magsisigaw sa labas ng bahay. Sinabi niya namang baka minantitrip lamang ng mga tambay at sinabitan ng karne ang pintuan ng bahay. Hindi ko alam. Bukas lang talaga ng umaga. Susuyurin ko ang buong kabahayan at hahanapin ko kung sino ang loko-lokong naglagay ng karne sa labas ng bahay natin. Naiinis kong wika sa asawa ko. Sinabi niya namang bumalik na kami sa pagtulog dahil nasisiguro niyang mga tambay na mga kabinataan lamang ang nagsabit nun. Tumango naman ako at sinabi sa kanyang mauna na siyang matulog at magpapaantok lang ako. Noong bumalik na nga sa pagkakahiga ang asawa ko, ay pumunta ako sa kusina para magtimpla ng kape. Nawala kasi bigla ang antok ko nang maalimpungatan ako kanina. Sa paglalim ng gabi, hindi pa rin ako dinadalaw ng antok. Kaya't minabuti ko na lamang na magmasid sa labas ng bahay sa pamamagitan ng pagsilip sa siwang ng bintana. Kabilugan ng buwan ng gabing yon, kaya naman ay hindi ako mahihirapang pagmasdan kung may tao o anumang nilalang ang nasa labas ng bahay. Hindi kasi ako kumbinsido sa sinasabi ng asawa ko
Natambay lamang ang nagsabit ng napakabahong karnin na yon at nang titrip lang. Pakiramdam ko kasi ay may kakaibang nilalang ang nagmamasid sa bahay namin. Habang nagmamasid nga ako, ay may naaninagan akong malaking kalabaw sa labas ng bakuran. Noong titigan ko yon, ay nakita kong nagbabaga ang mga mata at namumula sa dilim ng baboy na yon. Akala ko ba kalabaw? Bakit naging baboy? Noong titigan ko yun, ay nakita kong nagbabaga ang mga mata at namumula sa dilim ng kalabaw na yon. Tanong ko pa sa aking isipan, papaanong nagkaroon ng kalabaw sa labas ng bakuran? Gayong sa pagkakaalam ko, ay wala namang may nag-aalaga ng kalabaw sa purok namin. Isa pa ay may kalayuan sa amin ng palayan, kaya't papaanong may nagawing kalabaw sa bakuran namin. Naisip kong labasin ko yon para tignan ng malapitan. Subalit noong makalabas na ako ng bahay mga kalakbay, ay hindi ko na nakita ang kalabaw na kanina lamang ay nakatayo sa labas ng bakuran habang nakatitig sa bahay namin. Dahil sa hindi ko na nga nakita pa ang kalabaw, ay bumalik na lamang ako sa loob ng bahay at nagpasyang matulog na lang. Sa isip-isip ko kasi, baka pagod lamang ako ng araw na yon, kung kaya't mas mabuting matulog na lamang ako. Lumipas naman ang gabing yon na walang nangyari. Kinaumagahan, maaga pa lang ay pumunta na sa bahay namin ang mga biyanan ko. Naabutan ako ng mga itong nagkakape sa pagkainan. Inaya ko silang magkape, pero tumanggi sila at sa seryosong boses ay nagtanong ang biyanan kong lalaki kung nag-away ba daw kami kagabi ng asawa ko. Sinabi ko naman sa kanilang hindi kami nag-away ng asawa ko, kaya nila ako naririnig na sumisigaw kagabi. Yun ay dahil sa may kung sinong demontres ang nagsabit ng napakabahong karne sa labas ng pintuan namin. Nakita kong sumeryoso ang mukha ng mga biyanan ko at nagkatinginan. Pakiulit nga ang sinabi mo. Totoo bang may naglagay ng karne sa labas ng pintuan ninyo sa 10 oras ng gabi? Seryoso pa ring wika ng biyanan kong lalaki. Tumango naman ako at inulit ang sinabi ko. Matapos marinig ng biyanan ko ang sinabi ko, ay napalatak ang biyanan kong babae at nagsabing may naririnig na rin siyang kwentong ganon. Pero ang kaibahan nga lang, ay bata pa umano siya nang marinig niya ang usap-usapang noon patungkol sa karning isinasabit sa pintuan ng 10 oras ng gabi. Hindi gawain ng tao ang mag-iwan ng karne sa labas ng pintuan ng ganoong oras. Sambit ng biyanan kong lalaki at nakita ko siyang napapaisip. Ano pong ibig niyo sabihin, tay? Tanong ko sa biyanan ko. Sumigunda naman nagwika ang biyanan kong babaeng hindi tao ang nag-iwan ng hilaw na karne sa labas ng pintuan, kundi isang aswang. Aswang po? Bulalas kong wika. Tumango-tango naman ang biyanan kong babae at pagkatapos ay inilahad niya nga ang patungkol sa aswang na nag-iiwan ng hilaw na karne sa 10 oras ng gabi. Mag-iingat kayo dahil panigurado akong babalik-balikan kayo ng aswang na yon hanggat hindi nito nakukuha ang bibiktimahin at nasisiguro kong ang sanggol na dinadala ng anak ko ang siyang nais biktimahin ng hinayupak na aswang na yon. Saad ng biyanan kong lalaki. Tinanong ko siya kung ano ang dapat kong gawin at kung ano ang mga pwedeng pangontra para hindi makuha ng aswang na yon ng anak ko. Sinabi naman ng biyanan kong samahan ko raw siyang pumunta sa kumpare niyang manggagamot at doon sila kumonsulta kung ano ang mga pangontra sa aswang. Nang araw ngang iyon, ay pumunta na nga kami ng biyanan kong lalaki sa kumpare nitong manggagamot. Nasa kabilang baryo lang naman yon, kaya't iniwan ko na ang asawa ko sa bahay kasama ang biyanan kong babae. Siya na daw muna magbabantay sa asawa ko habang wala pa kami ni Tatay Gaspar. Nang makarating na nga kami sa bahay ng manggagamot, ay maluwag namang itong nagwikang bibigyan niya kami ng pangontra laban sa aswang. Gustuhin niya man daw sumama sa amin para siya na ang huhuli sa aswang. Subalit may pinangakuan umano siyang gagamutin sa karatig na yon. Kaya't ang tanging maitutulong niya na lang muna sa ngayon ay ang mga pangontrang ibibigay niya sa amin. Maraming salamat kumpare. Mabuti lang talaga at naabutan kita bago ka makaalis. Pagpapasalamat ng biyanan kong lalaki.
Matapos ngang makapagpasalamat ng biyenan ko, ay bumalik na kami sa bahay. Habang naglalakad na nga kami pabalik, ay nabanggit ko ang tungkol sa matandang naninirahan sa dulo ng purok. Yun nga rin ang iniisip ko kanina habang ikinikwento mo sa akin ng tungkol sa nangyari sa inyo kagabi. Kung hindi nga lang ako pinigilan ng nanay mong pumunta sa bahay nyo, di sana'y nahuli natin ang aswang na yun. Ito kasing sinanay mo, ang akala niya ay nag-aaway lang kayong mag-asawa. Kaya tuwag raw akong mangialam dahil away mag-asawa lang daw. Mahabang paliwanag ng biyenan ko. Sa tingin niyo tay, totoo kaya ang hinala ko tungkol sa matandang yun? Pero kasi tay, nakita ko siyang nagsimba kahapon eh. Wika ko sa kanya. Narinig kong sinabi ng biyenan kong hindi lahat ng pumapasok sa simbahan ay tao. Mayroon ding pumapasok sa simbahan, gaya na lamang ng mga aswang at engkanto. Subalit bago pa man mapatunog ng kampana ay lumalabas na ang mga ito. Kaya't huwag kong isiping porket nagsisimba ay hindi na makakagawa ng masama. Sinabi pa nitong simula nang dumating ang matanda sa purok, ay sunod-sunod na nga ang mga nangyayaring kababalaghan tuwing gabi. May mga naririnig na rin daw silang huni ng wakwak patungo sa dulong purok. Hayaan nyo at doon muna kami ng nanay mo matutulog sa bahay nyo. Nang sa ganon ay dalawa tayong makahuli sa aswang na yon sa oras na bumalik. Tumango naman ako sa sinabi ng biyenan ko. At nung makauwi na nga kami sa bahay, ay agaran na nga naming inilatag sa buong kabahayan ang pangontra sa aswang. Kinahapunan rin nagsiga na rin ng biyenan kong babae ng goma at pinagsuot niya ng kulay itim na damit ang asawa ko para hindi daw makita ng aswang ang sanggol na dinadala niya. Kinagabihan, habang nagkakape kami ng biyenan kong lalaki at nag-uusap, bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na lagabog sa gilid ng bahay. Pagkabagsak noon sa lupa, ay nakarinig kami ng malakas na pag-angil na animoy nasaktan. Narinig kong natawa ang biyenan kong lalaki at nagwikang, "Buti nga sa iyong aswang ka. Ano, masakit ba ang pangontrang inilagay ko sa bakura na?" Sambit nito at hindi napigilang matawa. Maya-maya pa ay nakaamoy na rin kami ng napakabahong amoy. At pakiwari namin ay may paparating na bagyo. Dahil sa sobrang lakas ng paghampas ng mga dahon sa mga punong nakapaligid sa bahay namin, habang sumasabay ang napakabahong amoy na umaalingasaw. Lintik talaga ang aswang na yun ah. Akin na nga ang tabak na pinahiram ng albularyo at lalabasin na natin. Mukhang nanggigigil na eh. Dagdag pa nitong wika. Kaagad na ngang iniabot ng biyenan kong babae ang tabak sa asawa nito at inabot niya rin sa akin ang buntot ng pagi. Mabilis nang lumabas ng bahay ang biyenan ko, kaya naman ay nagmadali na rin akong sumunod sa kanya. Nang nasa bakuran na nga kami, ay nagsisisigaw ang biyenan ko at hinahamon ng aswang. Nasa mga oras na yon, ay tanging huni ng wakwak lamang ang naririnig namin. "Huwag kang magpakampante, iho. Alam kong naririyan lang sa tabi-tabi ang aswang na yan. Magmatyaga at maging alerto." Anya pa. "Sige po," maiksi kong tugon. Makaraan ng ilang sandali, ay nakarinig kami ng kalabugan sa likuran ng bahay at sa pandinig ko, ay parang may mga kabayong nag-uunahang kumakaripas ng takbo palayo. Sumigaw naman ang biyenan kong naroroon umano sa likuran ng bahay ang aswang. Pagkatapos ay mabilis na itong kumaripas ng takbo papunta sa likuran. Sumunod naman ako sa kanya at nung marating na nga namin ang likuran ng bahay, ay nakita namin ang isang nakakakilabot na nilalang. Hindi ko mawari kung isa ba yung baboy o kalabaw. Basta, hindi ko matukoy kung anong klaseng hayop ang nilalang na yun. Hindi naman nag-aalinlangang sinugod ng biyenan ko ang nilalang at walang pagdadalawang isip na pinagtataga niya yon gamit ang tabak na manggagamot. Noong akmang susunggaban na siya, ay hinataw ko naman ang latigo, kaya tagaran yung umatras. Kitang-kita kong marami na ang dugong tumatagas sa sugat ng nilalang. Subalit tila babaliwala lamang yon, sapagkat patuloy pa rin ito sa pag-angil at aambang susugod muli. Nung hahampasin ko na sana ng buntot ng pagi, ay mabilis na yung kumaripas ng takbo papasok sa talahiban. Nagwika naman ang biyenan kong unahan na naming pumunta sa bahay ng aswang, nang sa ganun ay hindi na ito datnan pa ng kinabukasan.
Sa paglipas nga lang ng ilang minuto, ay natunto na namin ang bahay ng matandang naninirahan sa dulo ng purok. Nadatnan naming nakatiwangwang ang pintuan ng bahay nito. Sinabi ko sa binan kong lalaking papasukin ko ang loob ng bahay at hahanapin ang matanda para kumpirmahin kung ito nga talaga ang aswang. Pinigilan naman ako ng binan ko at sinabing huwag na akong pumasok dahil nasisiguro niyang wala pa roon ang matanda. Matapos sabihin niyo ng binan ko, ay mabilis niyang itinarak ang hawak niyang tabak sa gilid ng pintuan ng bahay. Tapos ay dinuraan niya yon ng 3 beses at walang lingong-lingong lumayo na sa bahay ng matanda. Kinabukasan nga mga kalakbay, ay nabalitaan na lamang naming namatay na ang matandang naninirahan sa dulo. Doon ko nga nakumpirmang totoo nga ang hinala kong aswang ito. Simula nang mawala na sa lugar namin ng matanda, ay wala na rin kaming naririnig ng mga kababalaghan. Maging ang mga binan ko ay hindi na rin nakakarinig ng huni ng wakwak tuwing oras ng gabi. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po.